Hi guys! So, for today, kukuha tayong package. Hindi ko alam kung kanino yung galing yung package. Kasi nalilito na ako. So, ito yung closet ko. Dami kong damit na hindi sinusuot kasi nandun lahat. So, yun nga. Kukuha tayong package. Tingnan natin kung ano nga yun. Kasi nalimutan ko na. Tapos, isa na yun sa i-review ko. Marami pa akong pending na project na i-review eh. Tsaka yung mga gagawin ko. So, inauna ko lang talaga yung mga pa-deadline na. Malapit na mag-deadline. Stay tuned. Patricia. Guys, nakuha na natin yung package. Parang sa arte yata to. Maraming salamat, Elle, kung sama nga hula ko. So, ito na nga. Dito na tayo sa bayan ng Silang. Busy na. Medyo ma-traffic na. Back to normal ng lahat. Diba, back to normal na. Tapos, street vlog tayo ngayon. Kala ko naririnig nyo ako eh. Naririnig nyo ako or what. Kasi ang ingay dito eh. So wala akong nadalang headset. So ayan nga yung dating Chavez. Hi kay Chavez, Elle Chavez. Ito siya. Check nyo yung Instagram niya, yung YouTube niya, yung Facebook page niya. So niloloko ko ng mga family ko eh. Doon sa Soho. Ang dami ko kasing Soho. Siso. Kaya ko na tuloy magsabi ng so. Niloloko nila ako eh. So, hi sa Baliwan. Baka naman. Pag yan nakita nyo na, ibig sabihin nasa Silang na kayo, malapit kayo sa akin. Willing naman ako makipag-meet. Sa pakakainin nyo ako. So yan, balik na ulit sa normal. So Alpha Mart. Kasi ito yung internet namin, elle. Yan, kaya nga pala sa internet provider namin. Baka naman pwedeng dagdagan natin yung Mbps. Baka lang naman pwede. So hintayin ko si mami sa Addis. Meron lang ganyan sa Jollibee. Normal na. Tapos dito ako nagpapagupit sa cut. What? Ko alam na may JRS na pala sa amin. Tapos pick up ang nilagay. Ay, nako. Mali-mali na naman tayo. Hindi ko pa. Napakmalo ba? Ito. Mga nasa gilid lang. Pero traffic niya in fairness back to normal. Nakakapagod pala yung dito. Naglalakad habang nag-vlog. Ayun. So, hintayin ko si mami sa Addis. Ito yung plaza na. Nasa plaza na tayo. Tapos ito yung simbahan. Kung nakikita mo, yan yung simbahan. So, Makdo. Tapos yung Happy Eid al-Fitr sa aking mga friends na Muslim. Hi sa inyo. So, tatawid tayo. Babae, nasa gasakan, kaka-vlog, gano'n. So, ayan nga.
Dito si bro. Ito nga Andres. Hintayin ko sa kabilang linya si mami. Baka makita ko na siya. Dito tayo maghahanap ng kotse. Tawagan natin siya. Baka nandito na kasi siya. One eternity later. And the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time, I can't find the point where our two paths align. But you're the night sky, I'm trying to see your stars. But I've always feared the dark, now I see violet, I can feel your silence. You always been so far, and your stars have burnt out, and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes, you'll always be my night sky. Ay galing sa arte cosmetics. So, ito clay blush. Gamitin ko siya mamaya. Pero mag-ano muna tayo. Magpo-pomade muna tayo. Patawarin ako ng mga beauty gurus dyan. Hindi pa ako marunong eh. Kasi hindi ko pa siya mabubusog. Yon. Babasahin ba dapat to? Oh, hindi. Pagkain na natin siya. Hindi siya strong. In fairness. Damihan dito. Swatch natin siya. Yung nasa taas. Kasi yung tatlong yan, galing yan sa cut ko. Ito yung lip stain ko. Tatlo yan. Ganun ako kasipag. Tatlo, pinagsama-sama ko. O, magkikilay muna tayo. You'll always be my night sky. You're the night sky, hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see all blue. There is so much cold in you, and the silence is so loud when you go. I just stay dancing with my shadow all day. Watch the time, I can't find the point where our two paths align. But you're the night sky, I'm trying to see your star. Siya nasa swatch kasi gusto ko muna mag-makeup kasi may gagawin. Magpapas the brush ako para hindi sayang yung makeup ko. E di i-swatch ko na yung sa arte. Diba? Ano yung look? Mahirap pala pumili ng ganito. Alam ko. Kulay blue. Kasi favorite yung blue. Wala siyang label eh. So, hulaan na lang natin. Galing to sa Glad Skin. Sabay na rin natin siya sa review. Hindi ko na siya alisin sa plastic niya. So, kulay blue ang look natin today. You're the night sky, trying to make me see your stars. But the dark gets so lonely. Now I see violet, I can feel silence. And the dark's all that I see.
stars have burnt out, and your heart makes no sound. I'll find violet in your eyes. You'll always be my night sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you out now. I see all blue. Tama pa ba itong ginagawa ko? Pero yan naman push na yung alam ko. So ito yung liquid highlighter. Paano ba ito gamitin? Fail yata siya. Kasi naman hindi ba naman marunong color blue, hindi pa. Kaya ako na rin maghanap ng mga ano. Ano to gamitin? Tatawarin ng mga ay, di kayo on pala yun. Madami yung Kasuhin naman yun. Ayusin naman yun. Paano ba ito? Paano ito inlet? Ano lang, baka masira yung kabukid na. Bongga naman pala. Pagayon. Wala, fail na to. Mukha akong starfish. Konti lang pala dapat yun. Umpisa pa lang naramdaman. Awan na, napaglaruan ko na mukha ko. Ayan na. Hindi mo na kailangan ng clay brush. Ang dami kong nilagay. This is the moment that I realize na nagkamali ako. Konti lang pala dapat yun. Kaya masaman sana yung brush ko. Hindi lahat ng nag-makeup gumanda. O yung nag-makeup na pumangit.
Ganda pa naman ng liquid highlighter. Hindi lang ako marunong. Sinasabi ko na eh. Wala nang balikan to. Wala nang retweet. Wala na. So yun nga, ito yun. Ulitin ko na naman. So, maganda yung Arte Cosmetic. Mali lang ako ng gamit. So yun guys. Tandaan nyo, maganda yung Arte Cosmetic. Hindi lang talaga ako marunong. Ito naman yung evidence. Oh, close up. Medyo blinding yung light ko. Abaan natin ang buhok. And your heart makes no sound. I'll find valid in your eyes. Yung kakalimutan na mag-subscribe, mag-like, at mag-ring ng notification bell kung nagustuhan niya to. Pero itong eksena na to ay sobrang fail. Ito ang unang-unang sobrang fail. So, huwag nyo kakalimutan ulit na mag-subscribe! See you! Sky. You're the night sky hiding behind dark gray clouds. I can't figure you